Yun guys, ang unit natin ngayon is 2008 GX Nissan. Bali, kung natin gagawin, tatanggalin natin yung fuse ng fuel pump. Ngayon para makita nyo kung anong fuse ang dapat tanggalin, may diagram po siya doon sa box cover ng fuse. Pag nakita nyo na po kung saan banda nakalagay yung fuse ng fuel pump, para nyo na po siyang tanggalin. Pwede po natin pantanggal dito yung slice or long nose, mas maganda long nose. Pero kung may original pa kayong pantanggal, much better yun. Ayan. Itong blue ang ating fuel pump fuse. So yun guys, tanggal na natin. Make sure po natin guys na na hindi siya andar. Once na natanggal na natin yung fuse, make sure natin na hindi siya andar. But this one is yan, tama guys, nawala siya, hindi na siya umandar, diba? Okay, again try natin. Pag hindi na siya umandar, ibig sabihin yung fuel pump na disable na siya. Natanggal kasi natin yung fuse, hindi na siya magsusupply ng gas. Wala na guys, pwede na yan guys. So ayun guys, susunod naman natin na hanapin yung ito kasi dito papasok yung gas punta rito. Pag yung mga sobrang gas kasi dito pupunta yan pinaka niya yan pupunta para bumalik sa tangke. Dapat natin to maipit natin para hindi siya bumalik. Ang ilalagay ko kasing gas dyan yung hindi naman siya totally gas, kumbaga ipanlinis yan, carb cleaner. Bali yun ang padadaluin natin para malinis yung mga injectors. Ayan guys, dito ka naman guys ilalagay yung dito isusuksok yung dito natin pasisiritin yung carb cleaner para pumasok dyan sa engine, dyan sa mga injectors. Kaya ululuwagan ko to guys kasi hindi ang hirap tanggalin itong goma. Okay guys, yun guys, natanggal ko na siya. Ginamit ako ng pliers, ginanito ko lang siya habang nandyan, habang nakasuksok siya, pinilipit ko lang siya ng pliers para matanggal. Ang hirap kasi tanggalin balik, kinagat ko lang siya, inipit ko lang ng pliers, tapos inikot kong ganun para matanggal. Natanggal naman siya guys. Ito yung pabalik dun sa tangke na gas, kailangan maipit natin yan. Bali ito na lang ginawa ko guys, inipit ko na lang siya ng vice grip. Wala ko makita ng pang-ipit, pwede na rin yan. Ayan guys, itong gagamitin natin. Tingnan natin kung ano yung magpipit dun sa mga goma, dun sa mga hose natin. Tingnan natin kung ano pwede magkasya. Kailangan natin ilagay ito dito, ipasok yan. Okay. Hello guys, since hindi kasi nagkasya yung mga yung mga panturok natin. Ganito na lang ginawa ko, inipit ko tapos binascript ko. Medyo meron siyang singaw, pero tingin ko pwede naman na yan. Tsaka to guys, ko na lang, hawakan ko na lang to habang pinipisil yun, tapos papa-start ng may isang tao magpapa-start dun sa sa loob. Ayun guys, subukan nating i-start din yung sasakyan. Yan para, kaya ginagawa natin yung ganyan para malinis yung injector, para sa mga bara-bara na injectors, para malinis natin. Okay guys, tingnan natin kung yaanda. Start natin.
sinabi ko Born, under ha, sabihin ko lang ha. Dahan-dahan nyo lang pisil-pisilin muna. Tapos, kumbaga lagyan nyo muna ng karga. Sige Born, start. Sige, break mo lang. Ayan guys, under. Pero dapat lagyan natin ng malakas yung pressure niya. Malakas yung pressure niya dito sa balik. Para malinis natin yung injectors niya. Nakasirit. Wait lang, cut muna natin. Babay scripan ko na lang ulit. Cut mo. Ow! Lagyan natin yung vice grip guys. Parang mahirap panahin eh. Mahirap sa nasira talaga siya. Ito yung nilalabas. Sige Bol, start. Wait. Okay, start. Siguro thunder natin mga siguro 10 minuto pwede na. Ito yung panlinis lang ng baro. Mas mabilis ko kasi sa kada ko sinta yung injectors na ito. Mas okay na yung ganito. At least lahat siya sabay-sabay siya nalinisan. Mahirap kasi guys kung baklasin mo pa isa-isa eh. Marami ka pang tatanggalin. Unlike na ganito gagawin. Hindi mabilis ka na isang ano lang lahat ng lilinisan. Kaya guys, okay na rin siguro. Pwede na natin ulit. Off na Born. Malabas yung pressure niya dito. So yun guys, ganun lang pag mabilis ang paglinis ng injectors. So yun guys, pag tinanggal yung vice grip dito, ingat kayo kasi malakas yung pressure niya. May tumalsik pa kanina katulad sa akin kanina, tinamaan yung mata ko. Bale ganun guys, kung pag tinamaan yung mata nyo, pag anuhan nyo agad ng tubig, imulat nyo sa tubig. So yun guys, kung nagustuhan yung video, huwag nyo kalimutan mag like and subscribe sa akin channel. Yun lang guys, maraming salamat. Okay na siya guys.